Hi, magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan, maulan man o maaraw, magandang araw, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, kahit saan ka man sa buong mundo. So, live tayo na yon mula sa ating capital, ating inclusive report, mga kababayan. So, huwag na natin bibitinin to at pasensya na sa ating abala dahil nagkakaon tayo ng konting problema sa internet actually at pati na rin sa PowerPoint. So, medyo uumpisahan na natin na yon yung mga balitaan na yon at tingnan natin kung ano ang dapat natin pagtuunan ng mga pansin. Pati na rin yung sa polio na rin, actually. Ano dapat ang polio? Ano yung mga dapat nyo malaman tungkol sa polio? So, umpisa na natin. So, ito, balitaan natin. Mga kababayan, balitaan natin to. So, ito, nung Sabado, bigyan natin ng konting bad news muna. Heartbreaking loss na nangan Pasay kontra Manila, talo ng 1 puntos sa Iloilo. Ang kagandahan nga lang, lumaban tayo ng patas at saka nagkaano tayo. Lumaban yung Pasay ng patas, ngunit binigay na nila lahat, pero grim talaga. Hindi tayo pinagbigyan ng mga bataan ni Yorme. Anyway, dadako tayo sa isa. So, eto na nga ng good news nung Sabado. So, isa tayo sa mga exhibitors ng Benil Dep Bazaar. Actually, pinagbigyan tayo. But, kailangan namin ang tulong ninyo dahil hindi namin mabubuo to kung wala kayo. Naawa ako sa inyo, ngunit hindi natin alam. Sana magtagumpay tayo. Malaki-laki ang pondo na kailangan namin. Hopefully, pakiusapan namin sa diplomasya na unahin muna ang produkto at saka kami magbabayad. Siguro na nga, tayo ay nag-uumpisa pa lamang, pero maraming mga pagsubok ang kailangan nating daanan, right? Ang iniisip siguro ng iba, para na ako nagtutulunggis dito na mag-isa. Para akong tulunggis. Alam niyo kung bakit ko ginagawa to. Gusto namin mapasaayos at ma-inform lahat ng mga netizens, mga ating mga kababayan na nanonood na yun nga. Kailangan natin magkaisa, kailangan natin magsama-sama, at higit sa lahat. Hindi tayo pinagkalooban ng kung lait-laitin tayo, di ba? Oo. At, tingnan nyo ang Instagram. Instagram ng HNI. Eto. Sino ang nakalike? Ha? Sino naka-like? Si Yorme. Diba? Ayan. Masaya ako si Yorme naka-like. Nilike niya yung isa sa mga posts ng HNI na
tunay na batang Maynila. Patunangan, batang Tondo, batang De Berisa, batang Tondo. Makakatuwa, diba? Sino ang mga kasama niya? Yung gymnastics world champion na si Caloy Yulo at tubong De Berisa, Manila. At yung matangkad sa gawing kabila, si Ernest Obiena. Nagkampiyon siya sa Summer Universiad ball vaulting sa Naples sa Italia. At nung Monday nga pala, pumunta ako sa bahay ni Tita Lirio at pinag-usapan namin yung mga plano at anong mga events ang possible na mangyari sa AAAP at saka sa Hansen Inclusion. With the help of Miss Ana Garcia Ramos na rin. Anyway, ano ang Martes na madaling araw? Gusto niyang malaman ang pagbabago. Ito yung bagong mukha ng Paris 2024. Paano nga ba nila nalaman yung Paris? Ano yung nagre-representative? Pero meron ako rin mga nabasa na negatibo. Ano ba yan? Tinder? Ano ba yan? L'Oreal? Ano ba yan? Victoria Court? Well, malalaman nyo na ang sagot dito sa susunod na video na to. Ano ba yan natin? Well, mga kababayan, ayan na yung sagot. Gintong medalya, apoy ng Olimpiko at Paralimpiko, at Mariana. Alam niyo si yung Mariana, simbolo ng French Revolution yan, by the way. Bibigyan ko sila ng komento yung logo. Kakaiba. Kakaiba. Galing Paris. By the way, nagsisimbolo sa buong kasaysayan ng France yan. Nakakamangha. Ano ang dapat nyong malaman na yung November 17 sa Hansen Inclusion nga pala? So, abangan nyo yung bagong mukha ng HNI sa November 17.
Abangan nyo yan, mga kababayan. Gusto nyo ba ng clue? Ang unang clue, nakikita natin siya sa langit. Nakikita natin siya sa langit. Mula umaga hanggang pag hanggang dapat hapon. Ang ikalawang clue, laging binabanggit ni Yorme at lagi isa siya sa ating mga core value. At ang ikatlo, sino nga ba ang tunay na bagong mukha ng Hansen Inclusion? Yun ha, alamin nyo ang sagot sa Nobyembre 17. Anyway, punta na tayo sa ating main topic, yung polio. Ano nga ba ang polio, mga kababayan? Saan ba to nakukuha yung mga... Saan ba nakukuha ang polio? Ano ang mga sanhi? Ano mga uri? Talakayin natin. Ang polio ay isang virus na pwedeng umatake sa ating mga ugat, nervous system. Mga kababayan, pinaka nakakataas is a highly contagious disease caused by a virus that attacks the nervous system, o yung tinatawag na poliovirus. Sa bawat isa sa bawat 200 polio infections na nagiging dahilan ng pagkalumpo. So, magpasalamat tayo sa Global Polio Eradication Initiative ng 1998. So, noon, dineklarang polio-free ang Americas, Europe, West Pacific, Southeast Asia. Ito na nga yung polio vaccine. So, bakuna. Ginawa noong 1953 at naging patok sa merkado noong 1957. Sa US. Right, sa US. Okay, anong mga uri nga pala ng polio? So, ito ay mga yung non-paralytic. Yung lalagnatin ka, yung hindi mo malaman. Lagnat, sakit ng lalamunan, sakit ng ulo, pagsusuka, laging pagod. May pamamaga sa likod, may pamamaga sa leeg, sa balikat, sa hita, panghihina ng kalamnan. Yan yung non-paralytic polio. Ito na nga yung paralytic. Ganun pa rin, kagaya ng non-paralytic, yan yung initial signs. Kaya kapag lumala, nawawalan ka na ng ano, hindi ka na makagalaw, laging namamaga yung mga kalamnan mo, nanghihina ka, hindi ka na ganong makalakad, at mahina yung mga
tuhod mo. Excuse me. Ano ang post-polio syndrome nga pala? So, it's possible for polio to return even after you have recovered. Pwede mangyari yan after 50 to 40 years. So, ganun panghihina ng kalamnan at kasukasuhan. Paglala ng sakit sa mga kalamnan, hindi ka makatulog, ay lagi kang humihilit, lagi kang naiinitan, depression, hindi ka makakonsentrate, so ano ang mga dahilan nga ng polio? Una, direct contact with someone infected with the virus. Kontaminadong pagkain at tubig. Tapos yung paghawa ng polio virus sa ilang linggo sa kanilang mga dumi. Ano ang mga risk factors nito, mga kababayan? Pwedeng makaapekto sa mga kabataan, sa mga bata, 5 taong gulang pababa. O, yung hindi na bakunahan nung sanggol ay pwedeng makaapekto sa polio. Pwede makaapekto ng polio. So, eto, mga kababayan, ito yung mga numero ng polio. Hindi pa ako pinanganak, 1993, ah. Huling kaso ng polio dito sa ating bansa. Deneklara 2000 na polio free ang Pilipinas. Noong 2017, nagkaroon tayo ng 22 reported cases sa buong mundo. 22. Kailan nagkaroon ng outbreak, mga kababayan? September 19, 2019. Ang sakit, diba? 999. Ilan ang biktima ng polio na yon? Dalawa. Dalawa na. So, paano natin maiiwasan to, mga kababayan? So, magpabakuna hanggat maaga yung mga nanay o tatay na may sanggol. Kung pwede, ipabakuna ninyo na ang mga anak ninyo hanggat maaga pa. Linisin ang kapaligiran at wastong pangangalaga ng katawan. Yan ang pinaka-importante, yung tatlong pinaka-importante na yan para maiwasan yung polio. Mahirap na, mga kababayan. Okay. World Polio Day kahapon. Sino ang nagtaguyod? Rotary International. Ano? Para bigyang alaala yung kapanganakan ni Jonas Salk na nag-develop ng bakuna laban sa polio. So, thank you tayo dyan, mga kababayan. Anyway,
Anyway, may mga babatiin tayo, mga kababayan. So, yan. Tapos na tayo. May babatiin tayo, mga kababayan, regarding dito. So, una, nung Monday, mga kababayan, ito proudly na ipapakita ko sa inyo to, mga kababayan. So, ito, mga kababayan, asensya na at ito ay baliktakan kasi to, mga kababayan. So, ito yung libro na Growing Up with Autism. Sino ang author? Si Tita Lirio. Makikita nyo ha, makikita nyo ang mukha niya. Ito, dating health secretary, si Pauline Jean Ubial. Sayang ano. At ito, si Kuya Mikey. Si Kuya Mikey to, mga kababa. Ang kaso ni Tita Lirio, bakit niya sinulat to? Para ibahagi yung kamalayan pagtanggap pagkalinga at tirahan ng mga autismo kagaya ko. Yan yung rason kung bakit niya sinulat to. Siyempre, sino ang mga authors bukod kay Tita Lirio? Si Mr. Eric Villacorte, si Miss Melanie Sabino, si Miss Jennifer Kuwai Kong, si Tita Jo Palomares, tapos si Sir Kokoy Javier ng Project Inclusion. Hi Sir Kokoy, kumusta? Long time no see, hindi tayo nagkikita. So, si Sir Albert Malapad. Yeah, si Tita Sol at si Tito Dennis. Happy birthday, Kevin nga pala. And then, yung last writer, si Tita Tintin Sue Siruelo. I hope nanonood si Tita Tintin. So, ang ganda ng librong to, mga kababayan, no? I think mga nasa 500 or 600 to sa online, mga kababayan. So, yun. Pasensya na kung baliktad to kasi naka-selfie video ako actually. Then, eto. Bigay ko ni Tita Lirio. Thank you, ah. Thank you, Tita Lirio, for, ano, hindi ko alam kung request talaga to. Talagang sinadya niya talaga. And then, ito pa. Polo shirt. Galing sa kanya. Ah. Oh, mga kababayan, ha. Ayan ang ebidensya. Ebidensya yan. Oh, babatingin natin yung mga my birthday today. Ay, nung kapon. Unahin natin muna yung pinakadakilang Yorme ng Maynila. Si Yorme Isko Moreno, happy birthday po. More blessings to come. My wish is sana maayos yung maituloy nyo po yung pagsasaayos ng Maynila para maging may ginhawa yung mga kababayan mong mga malilenyo po dyan. Hopefully po magkita tayo
soon. O baka sa birthday ko, baka makapadumaan ako sa inyo po, Mayor. AKA Yorme. Alam niyo po, Yorme, idolo ko po kayo. Since nang nanalo kayo bilang Vice Mayor ng Maynila noong 2007, ako talaga namangha sa kanya. Hindi ko aakalain na si Yorme pala ay... Si Yorme kasi naging artista yan dati. And then, tatlong terminong konsehal noong 1998 hanggang 2007. And then, tumakbo siya na Vice Mayor. Dalawang termino kay ex-Mayor Fred Lim. Isang termino kay ex-Mayor Erap Estrada. Tapos, tumakbo siya na senador pero hindi siya pinalad. Naging 15th place siya. And then, naging chairman ng North Rail Project noong 2017 pero nagbitiw rin siya. Sumaglit lang siya actually. Manghang-mangha ako sa lingkod bayan na to. And then, naging DSWD Undersecretary si Yorme. Grabe. Yan talaga ang malasakit ng ating Yorme. Okay. Ang susunod kong babatiin na yung kahapon, birthday. Alos nagkasabay-sabay ang mga birthday nito. Yung doktor ng bayan, si Doc Willie Ong. Belated happy birthday po. Sana magkita po tayo soon. And then, yung current president at founder ng AAP na si Dr. Lirio Covey. Hi, Tita Lirio. I hope okay ka na po sa New York. Belated happy birthday po. More blessings to come. Sana matupad na yung pangarap nyo po na a special place. So, ngayon, babatiin na nga natin si Kevin Bautista, mga kababayan. Happy birthday, Kevin. Sana, I hope na you are playing some instruments in your story and your life as well. I will meet you soon or even in January 23 for the concert in Taguig. Okay. So mga kababayan nga pala, bago natin naisip to, yung mga pangyayari na to, medyo may nakakalungkot na balita. Last week, last Friday, actually, nakakalungkot siya. Ito, panawagan. Ito yung panawagan na nakakalungkot. Noong last year, na sinabihan ko tong taong to na wag nang magpalaganap ng terorismo online. And then, noong April, ginigiit ng nanay niya na special child yung anak niya. Opo, Ate Belinda. Special child yung anak mo nga.
Pero hindi nyo po binabantayan yung maigi yung anak nyo po. To be honest. And then, ito. Nung kinausap ko tong taong to, sinabi niya na hindi na ako magkukulit kay Maggie, hindi na ako mag-aatake kay Franklin, hindi na ako mag-aatake kay Glyza. Kalokohan. Alam mo kung ano ang mas malala? Sinumbong niya yung isang miyembro ng HNI. Isang core member ng HNI, sinumbong niya sa FB. Abusado ka kung makakomplain ka sa amin ni David. Wagas. Kung makakomplain ka na inaapi ka nila Maggie, nila Franklin, nila Glyza, nila Rapa, nila Jethro, wagas. Kung makagalit ka sa Israel, sa Amerika, at pati sa mga kaalyado, pati sa UN, wagas. Diyos ko. Eh, ikaw nga wagas eh. Masyado kang wagas, Andres. Tigilan mo na lang yung pangguguyo mo. Hindi ka na nakakatawa. Tinutulungis mo lang kami, Andres, ha? Bibigyan kita ng babala, Andres. Isara mo lahat ng mga FB accounts mo or magkikita tayo sa korte kasama ng nanay mo. Wagas ka eh. Lahat na lang sa'yo, wagas, wagas. Isa pang hirit, Andres, ha? Isa pa. Dadalhin kita sa NBI. Ha? Hindi ka nakakatawa. Hindi ka nakakatawa. Alam mo yan. Makakomplain ka, wagas. Ikaw nga, wagas eh. Inaapi mo si Jethro. Inaapi mo si David. Inaapi mo ko. Ngayon, si Ronald. Wagas ka rin eh. O tapos sasabihin mo sa madla, inaapi ka, inaapi ka, inaapi ka. Hindi mo kami maluloko, Andres. Alam na namin pagkatao mo. Kaya mga kapwa ko Otispo, ha? Kung makita nyo yung profile picture niya na terorista, terorista, terorista na yan, ha? Huwag nyo nang papansinin. I-block nyo agad, i-report nyo sa social, sa FB. Tingnan natin kung madadala pa yan. Wala eh. Puro wagas, puro wagas. Kung makakomplain, wagas. Kung makaano, wagas. Ewan ko na lang. Ewan ko na lang kung anong plano nyo. Bakit ganyan eh? Alam mo, dapat ang FB, minomonitor yung mga fake, yung mga account na hindi, ano, sa totoo lang. Ha? Hindi nakakatulong. Actually, nakakaano pa. Pukawagas eh. O, from now on,
Kung ina-add kayo ni Andres Pardo, message us. We will tell kung ano yung mga instructions. Ha? Tulungan nyo na lang kami, ha? Tulungan nyo kami. Hindi namin alam kung ano yung mga pinagdadaanan niya, pero bakit ganyan siya? Eh, puro wagas, puro wagas. Diyos ko. Mahirap na magsalita, Miss Pardo, ha? Huwag nyong kampihan yung anak niyo. Malala na ang anak niyo. Sa totoo lang, hindi na nakakatawa, ha? Hindi kayo nakakatawa po, ha? Lahat ng mga kaibigan niya, dinadamay niya sa mga kalokohan niya. Hindi na po kayo nakakatawa, actually. Oh. Ang paano ko nalaman to? Kay Ronald, nagsumbong siya sa akin ng Monday. Sinumbong ko siya. Ay, ako sinumbong. Nagsabi siya sa akin na yun nga si Andres. Hi Andres. Sana magising ka sa katotohanan. Okay. Moving on, ha, moving on. Sa mga nanonood na yon ng live video ko, isa lang yung panawagan ko sa inyo. Tulungan nyo kami na yon. Ha? Hindi natin alam kung ano yung path ng Hansen Inclusion. Tulungan nyo na kami, mga kababayan. Pinagdadasal namin na sana magtagumpay kami in the future. Paano kayo makakatulong? Manood kayo ng The Inclusive Report? Bumili kayo ng mga merchandise namin? Actually, lahat ilalabas namin yan para sa inyo. Tulungan nyo lang kami. Hindi kami awang-awa na kami. Gusto nga namin sa mga utang, pero hindi namin kaya. Ayaw namin. Gumagawa na kami ng mga paraan. Pero sana magtagumpay tayo. So, kung nanonood yung Team HNI, sana magtagumpay pa tayo sa mga susunod na proyekto. Hinihiling ko lang yung inyong mga kooperasyon, hinihiling ko lang sa inyo. Pag hindi nyo kaya, okay lang sa akin. Basta, nandito yung mga ibang miyembro natin para umalalay kung anong gagawin natin. Saka hindi naman ako maramot, ha? Tulungan tayo. Kagaya na sinabi ko, tulungan tayo. Hindi tayo pwede magpaligoy-ligoy pa. Marami pa tayong mga pangarap para sa mga kapwa ko, kapwa pa natin, mga PWD. Marami tayong pangarap. Tulungan nyo na lang ako. At sa mga nanonood, tulungan nyo rin kami kung paano natin mapapasaayos yung... Alam nyo kasi, meron akong pangarap na vertical housing para sa mga PWDs. Isang village, 5 vertical housing, isang tower na pwede pagtrabahuan ng mga PWDs, isang cafe, at isang merchandise store. Kumbaga parang isang village yung gusto kong ipatayo, mga kababayan. Sinasabi ko na yan sa inyo, ha.
tulungan nyo na lang kami. So, ano pa nga ba yung mga ano natin plano? Bukod nga sa capital report, sa inclusive report, tulungan nyo rin kami kung anong kailangan namin. Hirap na nga kami actually. Kaya iba sa amin estudyante, kaya iba sa amin nagtatrabaho, kaya iba sa amin kumakanta, kaya iba sa amin misyonero ng Diyos, kaya iba sa amin nagtatrabaho sa Save More, sa Las Piñas, sa Cebu. Yung isa sa amin nagtatrabaho sa DOH, sa Iloilo. Oh. Hindi namin talaga kaya to, mga kababayan. Tulungan nyo kami. Kung gusto nyo ng konting tulong, mag-usap tayo. Yung iba sa amin, yung ibang miyembro namin, mga kulang sa pandinig, sa mga bingi. Mga bingi at bingi, mga pipe, mga hirap makakinig. Tulungan nyo na kami. Ha? So, hindi tayo basta-basta kikilos kung hindi tayo magkaano. So, ito yung pagsasaayos natin. Ha? So, balikan natin yung quote na yung sinabi natin. So, according to Kathleen Sebelius, human health is the great global connector. Ang ating kalusugan ay ang susi sa mundo. Totoo yan, mga kababayan. Hindi ako nagbibiro, hindi ako nag-aano. Totoo yan. So, mga kababayan, dito na magwawagas yung ating inclusive report para na yon. Ang hinihiling ko sa mga nanonood, pati na sa kanilang mga pamilya, mga pati na rin sa Team HNI, ang inihiling ko sa inyo, sana maging malusog kayo. Lahat ng mga pinagdadaanan natin sa buhay, sana malusutan natin to. At sana yung mga para sa mga may karamdaman at mga nawawala na pag-asa sa buhay, Panginoong may kapal, bigyan mo po sila ng lakas loob para gumaling at bumalik ang kanilang sigla. So ito ang lagi kong inaalala, lagi nating inaalala, mga kababayan. Walang magmamalasakit sa mga batang inclusion, sa mga senior, sa mga PWD, at sa mga normal na tao, kundi tayo rin lahat mismo. Kahit taga Maynila ka, taga Pasay ka, o kahit saan lupalop ka sa Pilipinas, walang magmamalasakit sa atin, kundi tayo rin lahat, mga kapwa ko Pilipino. Muli, magandang gabi sa inyong lahat. At magpalain nga mga tayo ng buong may kapal. HNI, God first. So,
bago matapos yung ating seryeng to, meron akong isang pasorpresang kanta. Alam nyo, gustong-gusto nyo yan, di ba? So, ipakita natin muna yung mga sources, mga kababayan. So, ang paalala muna ha, ang susunod na inclusive report ay sa October 31. Yan yung magiging special coverage. Wala mo nang the inclusive report ng November 1, ha, next week. So, muli, mga kababayan, ito yung mga sources. So, I will show you the ano, magsanipwersa na tayo, mga kababayan. So, may pasabog kami para kay meron kaming pa kanta kay Orme, mga kababayan. So, etong kantang to, ginawa ng ating magagaling na kapatid na sa rapping, si Sigab, si Salehetimo, mga kababayan. So, ipakita natin yung ano, so mga kababayan, have a seat and have a relax sa inyong lahat. Good night and God bless. See you on October 31 ulit for the inclusive report. Enjoy!